So ito yung ating gagawin ngayon mga kabuting-ting. So lababo. Mapapansin nyo yan, no? Hindi siya nakalubog. Tapos pag dinukot mo yung ilalim niya, gumagalaw-galaw mga kabuting-ting. So yung ilalim pala nito ay ano, sobrang luwag. Ayun, kita niyo mga kabuting-ting, maluwag. Kaya ang gawin natin dito, katulad dun sa ginawa natin una, hihiwaan natin dito. Yan, paikot. Tapos ilulubog natin para sumakay na yung tubig dito. Hindi yan makakasakay, oh. Sobrang taas. Mabuti din tubig yan, oh. Tubig. Ayaw niya matanggal mga buting-ting. Alam niyo bakit? Ito, kumapit yung tubo niya sa lalim. Yan, o. Kapit na kapit. Ang gawin natin dyan, ito. Kuha natin ng piso. Kutin natin to.